Yan. So, okay. So, good morning. So, andito na naman ako ulit para sa another topic which is rational expression. Okay. So, for the concepts, so, ayan. Ito yung number 1 natin. So, rational expression where number is a numerator. Wrong grammar. Where numerator and denominator are polynomials. Correct naman yung grammar ko. Okay, so sabihin, yung dati mong fraction which is 3/5 or 2/3, yun ang fraction naman natin ay composed of, pag sinabing polynomial, so ito 2x, monomial yan. Kasi isa lang eh. So treated as 1 to. So 2x plus 7, so binomial, no? So, yun. So guys, ganito kasi, yung topic natin is based on a pre-calculus book. Yun yung ordering niya, yung pagkakasunod-sunod. Okay. So, bakit ganun? So, kasi, ayun, malamang kung senior high ka, pre-calculus na kayo. Kasi dati, sa old curriculum, nasa college yan, diba? So, ayun. Ganun din naman yung sa college algebra na book. Hindi naman nagkakalayo. Tingin ko ganun din yung order ng topics. So, yun. So, okay. So, yan. Binomial. Tapos, ito trinomial, diba? Base doon sa mga pinag-aralan dati. So, ito trinomial. Kasi try. Sa, dalawa, tatlo. So, sinasabi natin, anything na, anything dito sa tatlo, or sa kung ano man dyan, polynomial, no? Okay, so nasabi natin na 2x over x minus 1, so polynomial yan kasi kahit isa lang yan. Oh, di ba? So, yun, polynomial to. So, rational expression ang tawag kasi imbis na whole numbers lang, meron ka mga variables. Okay, so domain of an expression, all numbers that can be substituted in an expression without resulting to number over 0 or square root of radical sign of negative number. So yun. Okay. So yun, ito madadaanan naman sa example. So walang problema dito kasi madali naman siya. So hindi ko na masyadong i-elaborate. Now, simplifying rational expression. So ito yung simplifying rational expression mo. So, sa madaling sabi, parang ganito lang yan, no? So, ganyan yung ordering natin, na. So, pag ganyan yung basa nyo, pag ganyan. Tapos, next, ito naman yung babasahin yung pababa. Then, ito naman. Okay. So, itong portion na to, yan. Sorry, mali. Naku, nalipat na. Okay, so guys, ang gamit ko pala ay graphic tablet. Kaya tayo nakakapagsulat. Okay. Itong portion na to, yan, yun sabihin, yun yung mga useful principles na ginagamit sa algebra. So, in case na may kailangan kayo solvein, iba-ibang topic, nagagamit yan. Actually, lang naman pwede namang hindi ilagay, but sabi ko nga, sa ngayon, may ganyan. Tapos, ikaw, try mo na isolve. Pag kabisado mo na, alam ko na to, LCD. Alam ko na to, yung pag-transpose sa kabila, kung i-change na sa yung mga ganun. Ibig sabihin, hindi na kailangan to. Baga parang kodigo lang kasi, syempre, hindi ko maalam kung sinusundan nyo ba ako habang nagsasolve. So, might as well ilagay ko na lang to. Para at least, pag magtanong kayo, ba't ko ginawa yun? Nandito. Okay, so, simplifying rational expression. So, ibig sabihin lang naman, magka-cancel out kapag alam mo na mayroon sa taas at mayroon sa baba. So, up-down lang naman ang pagsisimplify. So, meron ka dito kaparehas, meron sa taas, di cancel out mo. Yan lang. Magiging x plus 1. Okay. So, kung bakit naging ganyan, later. So, adding and subtracting rational expression. Okay, so dito naman, so, adding and subtracting rational expression, so yun din ang tawag na LCD. So, kung meron kang like 3/5 tapos merong 2/3 sa fraction, sabi nga natin ang LCD niyan ay yung paano ba yung ito
Ang pag tinuloy-tuloy mo yung kanyang multiplication table, 5, 10, 15. Tapos ito, pag tinuloy mo naman yung kanyang multiplication table, it's 3, 6, 9, 12, 15. So, yun. Dito nag-meet yung dalawa. So, yun yung tatawag na least common denominator. Parang ganun. Siyempre, kung mag-meet sila dun sa dulo, like, tulitin natin, 20, 25, 30. Ito, meron ding 30 rito, diba? Kasi 15, 18, 21, 24, 27, then 30. So, meron ding meeting point tong dalawa, no? What sabi nga, the least common, ibig sabihin, yung mas maliit ang 15 sa 30, edi 15 ang pinili. So, ganun siya. Now, ang problema sa ganito, pwede naman. Actually, yun yung pag medyo, medyo, na sa math, tech bihasa na. Di, madali, diba? Pero yun lang, ang sa akin na lang, para na lang hindi na maubos yung oras mo sa ganun, lalo kung talagang hindi mo siya ma-figure out, multiply mo na lang to. So, yun yung LCD mo. Okay. Multiply mo to, denominator, yun yung LCD mo. Tapos ang usapan. Now, ngayon, kung masyadong malaki yun, like halimbawa, nag-arrive kayo sa 30, di simplify mo later on. So, ganun na lang. Para kasing, magkaroon ka lang na sagot, diba? Kasi kung sa LCD pa lang, hirap na. So, baka mamaya hindi matapos yung problem. At least, diba, meron kang points kung sakali, diba? So, 15. So, ang ginagawa mo lang, so, okay. So, huwag natin i-dig deeper sa LCD. So, huwag na dito sa numbers na to. Diretso na tayo sa rational expression. So, halimbawa daw, no, ganyan. Okay, so, yan. Okay. Okay. So, yan. So, sorry nasulat ko na, pero bayan natin. Yan. So, sabi ko nga, i-multiply mo lang to. Yan yung LCD mo. So, ito. Now, yung operation dito, so, ang gagawin mo lang is, ba? X minus 1 pala to, sorry. So, ang gagawin mo lang ay, yan. So, madaling sabi, kung parehas to, at parehas to, so, cancel out to. So, cancel out to. So, ano po, ito. So, parehas to, no? So, di mo na yung, so, iyan mo na to, ano mo tawag dun? Buburahin mo na. Kasi ang gagawin mo is, divide mo na ito dito 10 times. Ganun talaga yon in mathematical operation. Okay, sige. Ito na, gawin na lang natin para disligay mo nito. So, sabi, dinidivide to dito, dinidivide na ito. Tapos, dinidivide dito, multiply dito. Ganun yung operation kasi. So, okay. X minus 1. So, ito yan ito yan. So, nung dinivide mo to dito, na-cancel kasi parehas, no? By simplifying expression. Now, yung matitira dito, multiply dito. So, magiging 3x plus 2. Next. Ito naman, gawin mo ulit, x minus 1, x plus 2. So, nagkumukonsume lang kasi siya ng space. Kaya, mas maganda sana kung mas madali nyo maintindihan para at least hindi ko consume ng space. Pero anyhow, yun yung, yun yung principle. So, i-divide mo to. Tama ba yung term ko? 8 divided by 5. Tama. Ano pala? 8x minus 1 then x plus 2 divided by, ganun yung term niya. So, ito divided by nito. Ayan. So, yun. So, ito ay x plus 2. So, cancel out. Yung matitira, multiply dito. Okay, so, copy mo yung sign, syempre. X times x minus 1. Okay? So, yun. Yun na yun. Kaya naging ganyan yan. Okay? So, yun lang yun. Divide mo to rito. Pero kung, may technique tayo, di sabi mo na lang na, parehas to. Di cancel out. Ito yung multiply ko. Nga lang, baka mali to. Bakit nagka-cancel out? Isabi nyo kanina, sir.
ang magka-cancel out is yung up and down lang. Okay, so para we stick with the rule na ang pwede mo lang i-cancel out is yung nasa taas at yung nasa baba. So gawa tayo ng ganitong instruction, di ba? Divide mo to via dito, then saka mo multiply sa numerator. Okay, gets? Multiplication of, burahin ko na. Pagka ganun, i-post nyo na lang yung video, then kopyahin nyo. Kasi sayang yung mga principle na nasa gilid, magiging reference natin yan, kaya hindi ko binubura. Okay, so pwede naman yun. Okay, so yun. So multiplication of polynomial, so ganun lang din para simplification of rational expression. So ang sinasabi natin, multiplied by, nasabi natin, pwede, pagka multiplication kasi, pwede naman natin pagdikit, pag isang linyahin yan, di ba? So lumalabas parang ganito rin. Now, lahat ng mga parehas, cancel out, up and down. So ito. So lalabas sa sagot ay 3x plus 4 over, that's 3x plus 3. 3 times x plus 3 divided by x plus 4. Bakit x plus 4? Kasi 2 yung kanyang exponent. Ito 1 lang. So sabihin, kung saan yung mas malaki, syempre dun yung may matitira. Kasi 2 minus 1, 1. So meron pa dito wala na, diba? Okay, try natin para mas maganda. So yun yung sagot. Okay, so division of polynomial, so ganun lang din. So x squared 4 over x, tapos meron pa siyang x squared minus 3x x squared plus 5x plus 6. So minsan hindi yan ganyan, minsan nakaganyan yan naka-division operation. So hindi siya naka-isa pang linya. So kasi ito is a complex fraction, pero minsan ganyan ang kanyang pagkakasulat ng problem. Okay, yan. So sabi lang, palitan mo lang to ng multiplication. So tulad niyan, sabi ko lang, palitan mo lang multiplication. Pagkapalit mo ng multiplication, yan, nakamultiply yan, ito ilagay mo sa denominator, ito naman ilagay mo sa numerator. So pagpalitin mo lang yun nasa ilalim. So ganyanin mo lang. So magiging ano niyan ay x squared minus 4 over x minus 4 multiplied by, binaliktad ko to, nilagay ko sa taas, then ito ay x squared minus 3x minus 4. Okay, so yun na yun. Then mamaya discuss natin mamaya sa problem, malalaman nyo na fina-factor lang to para ma-simplify mo. Kasi pag may factor na to at meron ka parehas dito, nagka-cancel out yung taas at saka baba, diba? Tulad nung sinasabi ko rito. Okay, so bura. Maliit ang space ng PowerPoint. Okay, so yung rational expression, so simple lang. So kung halimbawa nasa denominator yung may rational ay yung may radical, so multiply mo lang ng buo na to, yung numerator at denominator. Yan, ganyan mo. Pero yung sign niya dapat is different. Okay, so ganun lang. So pag sa numerator naman ang galing, halimbawa 1 square root of 5 over 3, same. So multiply mo nito both numerator and denominator. Yan, kaya lang yung sign iibahin mo, okay, mo positive. So yun na yun. Okay, so yan yung mga useful principles, yan yung mga ginagamit natin. So okay, next time siguro sa mga next topic tatry nating maging, actually kinakapa ko pa kung ano yung sulat na dapat, gano'n ba kalaki, kasi pangit talaga ako magsulat yung kung kita ng viewer.
Diba? Ito palang ginawa niya, kaya pala ganun, kasi nag-LCD pala siya. Okay. Ganito pala yon kasi pag in-square root mo siya, ayan o, pag in-square root mo ang isang number, positive and negative yung sign. Okay, so kaya pala dalawang root, yung mga ganun-ganun, diba? At least nandito siya sa gilid. Okay. So, pwede na nating start. Yan, so, find the domain of the expression. Okay, so, sinabing domain, no? Anything that will result to number over 0 or square root of radical sign of negative number. So, kaya radical sign kasi ayoko sabihin na square root. Lagi bang square root, diba? Meron namang cube root, diba? Radical sign of a negative number. So, isabihin, so, madaling sabi, no? Ito yung number line mo. Dapat alam natin to, ha? 1, 2, 3, 4, 5. Tapos meron ka negative number dito. Negative 1, negative 2, negative 4, negative 5. So, ang purpose niya, no? So, sige. Pagdating kasi sa algebra, laging pag sinabing mas maliit yung 1 sa negative 1. Mas malaki number 2 sa negative 1. Mas malaki number 3 sa negative 2. Ganun. Pero syempre, pag meron ka ng operation dyan, like halimbawa, negative 5 plus 2. Sabi, mas malaki naman yung 2, dapat positive yan. No. Pag nagkaroon ng operation dyan, kung ano yung mas malaking number, nakatabi nung sign yun yung masusunod. So, negative 5 plus 2 is negative 3. Ganun lagi. Okay. So, yun. So, kung nagkaroon na ng mga mathematical operation, so it depends kung alin yung mas malaking number, yun yung masusunod na sagot na polarity tuloy, parang electrical. So, yun yung masusunod na sign ng sagot. Sino mas malaki sa kanilang dalawa? Okay, so it applies pa rin yung mas malaki yung number 10 sa number 9. So, yung ganun, mga ganun. Okay, so yun, domain. So, anything na i-substitute mo dyan, obviously, may sagot, no? Kahit 1,000, kahit 10, kahit 50. Try nyo lang sa calculator. Dali lang naman. So, 4 times 10 minus 10. Lahat ng x, lalagyan mo ng kung ano yung naiisip mo na number. Meron. Ibig sabihin, yung domain, ganyan yung format nun sa book. So, lumalabas na ang mga pwede mong i-substitute ay lahat. So, ewan ko kung paano interpret to. So, it x all real numbers except, ganun ba yun? So, let me check. Okay, so, I'm not sure, but yun nga, nilalagay kasama to lagi, pero dito sa part na to, ano lang yung mga pwede mong i-substitute, okay? So, yun. So, x, lahat ng number pwede mong i-substitute. So, ganyan yung format. So, x equals real numbers. Actually, pwede nga i-word hindi naman kailangan sundan. So, pwede nga all set of real, kung ako lang except, may ganun. So, all set of real numbers, ganun nilagay mo. Kasi lahat ng number ay pwede. Okay, so yun. Yun na yun. Bumalik. Okay, so dito naman. So yan, so ang iniiwasan na natin ay yung number over 0. So ito na tayo. So ito, alam na naman natin, magpapasiro yan. So gawin natin, pag may denominator, i-equate natin sa 0. So ano yung lalabas sa sagot? 4. So yung sabihin pala, pag sinubstitute mo yung 4 dito, antimano 0. Tanongin mo yung sarili mo, pagka ba tinry ko na ganun lagi kung pag nagsisiro yan, check mo yung ano ba yung pinakasunod niyan. So pag sinabi mo pinakasunod, hindi siya 5. Why? Kasi baka mamali ka. Okay, so
later on, ipapaliwanag ako ano ibig sabihin. So, wow, na-detect mo na 4. Sabihin, try mo nga yung 4.1. Try mo nga yung 3.9. Siguro at the increment of 0.1. Okay na yun. 4.1 minus 4.1. So, hindi pa rin 0, no? 3.9 minus 4, negative 0.1. So, hindi pa rin 0. So, yung sabihin, 4 lang talaga ang hindi pwede. No? Okay, so, base dun sa format, ganyan. Then, x. Ang hindi lang pwede kasing substitute ay 4. So, not equal to 4. All real numbers. Pwede mo all set of real except, sorry sa sulat, except x is 4. So, yun naman. Except x equals 4. So, yun. Pwede naman yun. So, ako lang kung nandun naman yung tot ng sagot. Hindi naman kailangan naka-format dun sa libro. Kasi, napaka-unfair naman, di ba? Kailangan katulad na sagot mo yung sagot ng tao. Kung parehas naman. So, yun lang. Point of view ko na hindi naman ako professor. Okay. So, yun. Next. Yan. So, find the domain of the expression. So, ito yung ibig ko sabihin, no? So, ulit. Okay. Mga ito naka-radical. Yung mga equate mo rin sa 0. So, equate mo to sa 0. Naka-radical at denominator equate mo sa 0. So, may sabihin pala, ang magpapa-0 nito ay negative 3. Pero, ang negative 3 ay 0. So, yung sabihin, square root of 0 is 0. Okay pa din. Kasi hindi ka pa rin negative number. Kasi pag negative ka na, like negative 1, imaginary na yan. So, yun. Hindi na pwede, hindi siya sa domain. Yun yung ina-avoid natin. Okay, sa madaling sabi, siyempre may yan, may rason na deeper math, pero paliwanag lang natin sa simpleng bagay. Ayaw natin sa domain ng number na magdudulot ng imaginary at ng math error. Math error, 5 over 0, 100 over 0, mga ganun. Okay? So, yun. Any number divided by 0, yung calculator natin ay nagma-math error. Yun yung ibig sabihin nun, okay? Now, ano sabi ko kanina, no? So, negative 3. Try mo kaya yung yung sunod dito. Negative 2.9, no? Ito, negative 3.1. Try mo kaya, negative 2.9 plus 3. Okay, so, negative 2.9. So, 0.1. Okay pa rin, positive. Negative 3.1. Negative 3.1 plus 3. So, it's negative 0.1. So, dali na, no? Hindi na pwede. May negative na eh. So, bakit ko ginagawa yun? Kasi, kamaya, sabihin nyo na, pwede naman. Sabihin na natin, dapat, ang number is, ang 3 pwede. So, tingin natin ko, greater than 4. Yung domain natin is greater than 4. Sabihin, lahat ng number, kasi ang thinking natin, pag hindi pwede yung 3, 4 agad. No? Meron tayong 0.1. Valid pa rin yan. So, sabihin, pag ginawa mong x, ginawa mong ganyan yung sagot mo. Dapat ang isa-substitute mo lang daw ay x is equals to greater than 4. Patay. Why? Kasi, kahit yung 3.9, hindi pa rin pwede. Kasi nagkukos na siya ng negative dito. So, yun yung kahalagaan ng sinusubukan yung numbers na to. Dun sa nakuha mo na nagpapasiro dun yan, mag-try ka na mag-add lang ng kahit increment na 0.1 sa kabila, increment ng 0.1 sa kanan. So, yun yung rason kung bakit ko discuss yung number line. Kasi ang number 3, negative 3, alam mo na yung kaliwa niyan at yung kanan niyan ay, alam mo, gusto eh. So, alam mo, pag yung kanan niyan, negative 2.9 siguro, negative 2.8, depende sa'yo. So, sa akin, I prefer 0.1 increment. So, ito, negative 3.1. Kaya nga may number line para alam mo kung yung sa kaliwa mo, ano na yung number nun. Sa kanan mo, ano naman. Alam mo, negative 4 na to. Diba?
Kaya yung number line ay napakahalaga. Okay, so ayun nga. Ibig sabihin, mali to. Hindi pwede. So ang pwede nating ilagay ay x is greater than 3. So tama, no? Kasi anything that is greater than 3. So sa number line natin, from left to right kasi yan, lowest to highest. So negative 3. So meron kang negative 2.9 which is higher than negative 3. So okay yun, safe yun. Pero pwede pa yung 3, kasama pa eh. So isama mo. Kasi nung sinubstitute mo yung 3, ayun. So yun tandaan natin. Pag radical, pwede yung nagpapa-0. So isasama natin, lalagyan natin siya ng equal. Pwede. Pero pag denominator, meron kang fraction, hindi pwede yung nagpapa-0. Okay, malinaw? So yun. So pwede mo lang, ang domain mo lang ay x greater than or equal to 3. So lahat ng number 9 is pwede rito. Bumaba ka ng konti, negative 3.1, bawal na. Okay? So yun yung sagot mo. Hindi ko muna nakalimutan kung bilugan pala. Okay, so yun. Find the domain of the expression. So ito, yan na lumalabas yung factoring, no? So x squared plus 1. Ayan, so yung factoring natin, factoring shortcut or yung factoring technique, yung factors nito x times x, kaya nga x squared dalawang x, diba? So lagyan mo dito. Kung negative to, antimano positive and negative na yan. Now, ano yung factor nito na kunwari nilagay ko, factor nito is 2 times 1 equals 2, no? Ano yung combination niya na pag pinag-add ko tong dalawa is mag-equal sa negative 1. So para mag-equal yan sa negative 1, tama, no? Isang positive, isang negative. Alin dito sa dalawa yun? Pwede dapat negative yung 2, positive yung 1. Kasi negative 2 plus positive 1 tawag doon, yung occurrence ng mas malaki, mas maliit yung negative sign is magta-triumph dahil mas malaki yung number ng katabi ng negative. So negative 1 yun. Sabihin, negative 2, positive 1. So ganyan siya. Okay? So yun. So sabi, equate mo sa 0 tong dalawa. So x plus 1 equals 0, x minus 2 equals 0. So x equals negative 1, x equals 2. Ibig sabihin, ito yung bukod tangi na magpapa-0. So dito, medyo hindi ka na magbabother na, so pwede mo parang i-try. So sabi, yung kaliwa, ano yung kaliwa ng negative 1? Negative 1.1. Ano yung kanan? Okay, 0.9, negative. So pag nag-negative 1.1 ka, hindi mo magsisiro to. Pag tama. Pag negative 0.9 ka, hindi rin magsisiro to. So, okay, it's safe to assume na ito lang talaga yung magpapasiro dito. Once na pag 0 to, negative 1 plus 1, 0. 0 times, kung anong number yan, 0 na yung denominator mo. Di yari ka na kagad. Ito ka na. Ito naman, x minus 2. So, yan. Ano yung kaliwa ng 2? 2.1. Ano yung kanan? Kanan 2.2, kaliwa ng 2 ay nating 1.9. So pag tinry mo kasi hindi pa rin nagsisiro. So it's 2 lang ang problema dito. Initingnan mo sa taas napapansin mo magkakaroon naman ng sagot, di ba? So dito lang sa baba may problema. Okay, so ang sagot ay copy the format. So x hindi dapat pwede yung not equal to 1 and x must be not equal to 2. Okay. So yun na yun. So, sa ibang book, baka hindi ganyan yung format nila ng domain. So meron pa yung domain in range. So yun lang yung nakita ko kasi. Okay. Yan. Simplify the rational expression. So ito naman, okay, ito lang gagawin natin. Yung mga hindi naka-factor, i-factor. Ganun lang. So dito naman,
3x plus 2, x minus 1, 6, x minus 1. Ito naka 2 yan, so pwede mong gawing x minus 1. So 1, 1 equal yan sa x minus 1. Kinakopy mo lang yung loob, i-increase mo yung exponent. Okay, so cancel out. Ano pa ba? Tapos naman ito, yung factor niyan ay 3 tapos x plus 2. So ganun mag-simplify. Baka may pwede pa i-simplify dyan. Try mo anong factor na ito. 3 times 2 siguro, no? Alam kong mahirap yung mga ganyan, yung mga mag-iisip ng factor. Nagigets ko naman, lalo dun sa mga syempre hindi ganun kagaling. Hindi naman tayo lahat magaling sa math, diba? So ganun talaga. Kaya double effort dun sa nahihirapan, dun sa madadalian, di chill lang. Pero don't worry, sa ibang bagay maaaring mas magaling naman kayo sa mga magagaling sa math. Ganyan lang yan, multiple intelligence tawag nila, diba? Okay, so ito 3 times 2, ito yun 3, so cancel out to. Oh, yun. So yun yung sagot mo. Yun. Tapos na. Okay, so yun. Parang ano lang yun, no? Parang pie, pizza, tapos sinati-hati mo lang. So ito, kung 6, pwede pang hatiin na 3 times 2. Mga ganun lang. Practice lang, siguro makukuha nyo din. Okay? So yan, simplify the rational expression. Okay, so ito yan, okay. X squared plus 6x plus 8 over x squared plus 5x plus 4. So yun lang, puro to ating factoring. So para ma-practice din yung factoring natin, yung trial and error. Para hindi ka naman na dumaan sa negative p plus minus sa square root of p squared minus 4ac over 2a. Pakahaba. Okay. Diba? So dapat ma-master sana yung factoring. May technique naman na tinuro so dapat yun lang, ulit-ulitin mga numbers na pwedeng i-factor, damihan, para masanay. Okay, so yun, positive, sabi ko nga, tignan mo lang to, kung positive to, tingin ka sa kabila, positive din yun, so most probably puro positive. Yung x na to, ulit-ulitin ko nanggaling dito. Okay, dalawang x. Factor nito is 4 and 2, 4 times 2. Yung 4 times 2, since pares positive, hindi pares positive. Pag pinag-add mo ba yung 4, positive 4 plus positive 2 equals 6? Yes. So, ibig sabihin, ito yung factor niya. Okay, next. So, yung teknika is nag-a-apply kapag x squared lang. Pero pag ba 4x yan, pag nagkaroon ka ng factor, i-verify mo talaga. Gagawa ka ng distributive method, yung multiply mo hanggang sa lumabas yung pinaka-ano, para masabi mo na yun na talaga yung sagot. Okay, so lucky pagka puro x squared, kabisado nyo na, diba? Positive din to, so puro positive. Anong factor nito? 4 and 1. Since puro positive yan, puro positive to, pag pinag-add mo pa itong dalawa, equate sa 5. Yes, so ibig sabihin tama. So cancel, so ang sagot mo ay x plus 2 over x minus 1. Okay, yun. Next, so ito naman, so ang suggestion ko ganito, yung mga ganito kasi meron kasing factoring by ganito, meron namang factoring by grouping or yung ilalabas mo. So ang suggestion ko, para hindi kayo madalian, convert mo na to rito. Yan, diba? Tama. Okay, tapos ito y squared minus 1. So ang technique lang sa mga ganito, perfect binomial ata ang tawag dito kung hindi ako nagkakamali. Sorry, hindi ako talaga sa math, yung aralin ko pati yung term, no. Ang sa akin na lang is ano yung natatandaan ko nung nag-aaral ako, yun yung ituturo ko. Hindi ko na kailangan mali yung term niya,
hindi naman talaga siya mathematician. Yes, I am not. Hindi naman talaga. Nataon lang na nung college ako is naging adept ako sa mathematics ng engineering. So, tinuturo ko kung ano yung pinaka-tingin kong the best na at may intindihan ng lahat. Okay? So, kung mga ganyan, perfect binomial, square root mo lang to. Pag in-square root mo yan, anong sabi rito? Pag in-square root mo ang isang number, square root so 2. So, pag square root mo yan, antimano yung sagot mo ay positive and negative 1. Kasi may square root ka, antimano meron kang dalawang sign of roots. So, nangyari, antimano daw, ganyan na kagad yung iyong factor nito. So, y plus 1, y minus 1. Okay? Square root mo to, positive, negative 1, then dalawang y yan, hindi 2y. Then yun, positive and negative 1. Yun yun. So, ang technique no, sa mga ganyan, factoring by groups. Kasi, lagi mo talaga ito may encounter. Factoring by groups. Tapos magulat ko, paano nangyari yun? So, dito lang. Kung mga ganyan, i-digest mo na kagad ng ganito. So, kung ano yung meron sa bawat, kasi ano to, term ang tawag separated by mathematical operation. So, this is our first term, this is our second term. So, kung ano yung pares dyan, alisin mo dito, gawa ka ng parenthesis, labas mo. Okay? So, pag inalis mo yan, anong matitira? Y plus 1. Diba? Nawala dito yung y, nawala to, so 1 na lang yung matitira. Okay? So, I hope nakatulong yung ganun, and try natin gamitin. Okay? Baka sakali, yun yung mas madali para sa atin. Oh, yun na yung sagot. Break muna. Okay, so next. And so, yun lang. So guys, skip na to kasi mali to O sige, pwede. Ilagay ko na lang pala. Mali yung aking... Yan, hindi ko nalagay yan. Sige, perform natin to. Okay, so yan. Perform the multiplication and division and simplify. So, paano mag-simplify? Dapat makakita ka ng mga nakaparenthesis. Paano kung hindi nakakita, i-factor out yung mga naka-trinomial. Okay. Tulad nito, ano yung sabi ko rito? Square root. Anong sagot? Anong sagot ng square root of 9? Positive and negative 3. Kasi ganyan yan So, kung positive and negative 3, dalawang x yan. So, yan yung factors mo. Okay. So, ito naman, x squared minus 2x minus 15. So, yun. Negative to, so antimano positive, negative. Factors ng 15 na maaaring mag-resolve sa 2. 5 minus 3, 2. So, hindi mo pa kino-consider yung sign yan ano mo lang kung ano yung mag-factor nito na maaaring mag-resolve sa 2. 5 minus 3, 2. Ano pa? 15 and 1. Hindi naman mag-resolve sa 2 yun pag binag-minus. So, most probably 5 and 3. No, yung 5 and 3, meron kang dalawang sign, positive and negative. So, probably, ano yung, pag pinag-add mo itong dalawa, magre-resolve sa negative 2. So, dapat negative 5 yan, positive 3. O, di lagyan mo dito sa negative yung 5, positive yung 3. So, yun na yung factor mo.
Okay, so yun, factored na to. So x plus 3, x minus 5, x plus 3, x minus 5. Tapos ito, x plus 3, x minus 3. Cancel. Yung mga parehas, cancel lang ng cancel. So, x plus 3 over x minus 3. O yun, yun. So, huwag kakalimutan yung factoring technique. Napakalaga nito. Sa totoo lang real talk lang. Yung factoring, actually high school ko pa to na nalaman, pero hanggang ngayon dala-dala ko pa rin. Kasi nga, mas madaling mag-factor yung sa trial and error. Kasi magdadaan ka pa ng quadratic formula. Napaka-convenient. Oo, trial and error siya. Pagkamali ko sa una, ulit. Tapos verify mo na ulit. Pero at least, diba? Sa akin, mas madali yun. Ewan ko sa iba. Okay. Meron tayong tinatawag na FX911ES. Okay. Casio. So, yung Casio mo, meron doon quadratic. Pinutin mo to, lalabas na kung ano yung sagot. Nga lang sa Casio, ang lalabas dyan is x is equals to 2, x is equals to 3. So, para yan maging ganito, ano mo pa yan, igaganyan mo dito. Yan. Tapos, equal 0. Then, x, lipat mo rito sa kabila. Pag naglilipat, nag-change ng sign. Nandito yan Saan na yun? Ito. 4x nilipat sa kabila, naging negative. 5 nilipat sa kabila, naging negative. Yan. So, then mo masasabi na ito yung factors mo. X minus 3, x minus 2. So, ganun yun. So, sir, ang hirap naman ng factoring mo. Di gumamit ka ng calculator. Kaya ka tayo may technology. So, ganun lang. Okay. Next. Perform the multiplication or division and simplify. Okay. So, dito, daming ipapactor. Okay lang. Sige. So, x squared plus 7x plus 12. So, ito muna. Ganun ulit. Lagi nating dadaanan yung technique. Positive, positive, so pares positive. Factors nito na maaaring maging 7 ay 4 and 3. 4 plus 3 equals 7. So, wala nang... Kung pinag-add mo naman ng 4 sa 3, pares positive, positive 7. Di, yun na yun. Okay, so ganun na. May interrelation yung tatlo base dun sa technique na tinuro sa akin. Okay? So, ito yan. So, ito 3x squared plus 3x plus 2. So, ganun ulit. Swerte. Basta x squared lang yan. Wala tayong problema. So, factors na ito ay 2 times 1. Pag pinag-add yung positive 2 at positive 1, may positive 3. So, ibig sabihin tama. Next one is yung x. Yan yun na. Nakaturo. Baka hindi mali ito. X squared plus 5x plus 6. So, pasensya sa sulat yung mga 5 ko is ganyan. Then yung 2 ko ganyan. Yung 4 ko ganyan. Hindi nakakaintindi kung S ba to o 2 ba yun. Wala ganun talaga Di tayo maganda magsulat. Okay, so x, ganun pa rin. Positive to. Positive kasi, so positive to. So positive, diba? So, factors nito ay 3 times 2. No, pwedeng 6 times 1. Kasi pag pinag-add mo yung positive 6 at positive 1, positive 7 yun. Hindi naman positive 5. So, mas malamang 3 plus 2 equals 5. So, ito yung factors nito, syempre. Next one yung x squared plus 6x plus 9. Ano ulit? Positive, positive, swerte, puro positive. Factors of 3 is 3 times 3, and 9 and 1. Positive 3 plus positive 3 equals positive 6. So, ito yun. Okay. So,
lahat ng na-factor ilagay. So, ang factors na ito ay x plus 4, x plus 3. Nako, may ano pa, may gumala pa. Repair daw. Okay, so x plus 2, x plus 1 multiplied by x plus 3, x plus 2. So, x plus 3 and x plus 3. Electric pan. Okay, so yun. Lahat ng parehas, up and down, cancel. Cancel. Cancel lang na cancel. Basta up and down na. So, yun nga. So, x plus 4 ang natira. At yung x plus 1. So, yun yun. Matrabaho lang kasi sa factoring. Pero kung nakuha mo yung sagot, di worth it. Diba? So, yun lang. Okay, so, yan yung pinitindi ko na sa... Ito na yung kaya ko. Ito na yung pinaka-the best na kaya kong ituro yung topic. Okay? Ano na yun? Iniintindi ko na yun yung user. Kung, siyempre, ano yung approach sa math. Yung mga pag-genius ka, hindi na kita kailangan intindihin. Kasi alam ko na intindihan mo agad. Okay? So, doon tayo kasi, sama-sama gagraduate, diba? Yun naman yung gusto natin. Walang babagsak sa math. Ideally. Okay. So, yun. Ito naman, perform the multiplication. Ganun pa rin pala. Sorry dito talagang nandito yan sa ilalim. So, ang point lang is i-simplify after i-perform. So, ito, nakakita tayo ng negative sign. So, i-rewrite lang natin to. So, multiply. Sabi ko, ilagay sa taas to. Ito naman, ilagay sa baba. Ayan, ganyan. Ibig sabihin, 2x squared minus 7x. Nako, natago na yung 7x. Over x squared plus 6x plus 5. So, yan. So, dating gawi, factor out lahat. So, ito muna. Mahaba-haba ulit to. So, yung factor niyan, ayan na. So, may mga 2 na. So, 2x and x. Kasi 2x times x will be 2x squared. So, yun. So, ano yung factor? Yung aso ko yun, makulit. So, yun. Yung factor ng 1 is 1 times 1. So, ito yung tricky kasi hindi yung pwedeng sabihin na pag pinag-add ko pa to mag-equal sa 3, which is no. So, talagang trial ka dyan. So, since pares naman na 1, I think wala na tayong problema. Pero kung nagkaiba yan, di-distribute mo talaga. Then check mo kung lalabas, babalik dito. Diba? 1 times 1 is no other than 1 times 1. So, walang iba. Next. Naman. Okay, so, dalawang x. So, positive and negative to. Shit, nasulatan. Positive and negative to kasi negative na kagad yung sign dito. So, ganyan na yan. Factor of this is 5 times 3. So, ano ba yung 5 at 3 para maging positive 2? So, saan mo ilalagay yung negative? So, mo ilalagay yung positive. Dapat, positive 5, negative 3 equals positive 2. So, positive 5, negative 3. Okay? Next is ito. So, ito naman, x squared plus 6x plus 5. Okay, so yan. Positive, so walang problema. Factor nito is 5 and 1. Nothing more, nothing less. So, 5 and 1. Yan na yun. So, pinag-add mo rin naman yung positive 5 and positive 6. Magiging 6x. Diba? Magiging 6. So, yan yun. Then, last but not the least, yung 2x squared. Ang dami. Pagka ito talaga ang dami. So, 2x x. Okay? So,
Galing dito, naging 2x times x, 2x squared. Then yung factor nito ay 3 and 1. So, positive, pero negative dito. So, parehas negative. So, yun. Ito yung mga example ng itatrial mo. Saan mo ilalagay yung 3? Saan mo ilalagay yung 1? Pag pinag-add mo naman siya, hindi siya mag-equate sa 7. No. Negative 3 plus negative 4. Negative 1 is negative 4. So, talagang trial. Ito try mo. Lagay ko nga itong 3. Lagay ko yung 1. 2 times 2. 2x times x. X squared. 2x times 1. 2x. 3 negative 2x, negative 3 times x, negative 3x, then negative 3 times negative 1, positive 3. So, boom, mali. Negative 2 plus negative 3 is negative 5. Hindi siya negative 7. So, sa madaling sabi, pagpalitin mo daw. Lagyan mo raw ito dyan. Lagyan mo ito rito. So, yun yun. So, yun. Yung technique is applicable pag... Applicable pa rin siya naman siya. Kasi kinukuha ko pa rin yung factor na ito. But, yung pagkakalagay kung saan is hindi na siya mapipredict. Talagang tatrial mo dito. Verify mo. Pag mali, pagpalitin mo rito. Okay? So, yun lang yun. So, madaling sabi, i-rewrite na natin lahat. So, that will be 2x plus 1 x plus 1 ayun, nasa na yun? Ito x plus 5 x minus 3 multiplied by ito 2x minus 1 x minus 3, then yung x squared plus 6x plus 5 do x plus 5 x plus 1. Ayan. So, okay. So, cancel. Lahat ng makikita pwedeng i-cancel. So, that will be 2x plus 1. Then, nagkakaroon na ng delay ang aking pen. X plus 5. X plus 5. Ayan. Yan yung sagot. Mahaba lang pero sa factoring kasi. Okay. Ayan. So, perform the multiplication or division and simplify. Okay. So, yan. Factor mo lang muna to. Ay, rewrite natin as x cubed x plus 1. Then, ito mapupunta sa taas. Magiging multiply x squared plus 2x plus 1 over x. Factor na ito. Press x. Positive, positive. So, press positive. Factor of 1 is no other than 1 times 1. So, ganyan na yun. So, okay. So, x squared x plus 1 multiplied by x plus 1 x plus 1. Cancel to. Kaso may 3, may more pa siya matitira na 3 minus 1, 2. X squared x plus 1. So, wala na dito. Okay. So, ang ginamit lang natin ay ito. Then factoring. So, ayan yung wala na akong factoring dito. So, like ko naman siyang ipe-perform pag gagamit. Like ko naman siya di-discuss. So, yung mga hindi ko na di-discuss yung nilalagay ko rito para paano kaya nangyari yun, diba? So, yun yung hahanapin mo dito. Okay, so yun. So, perform the addition and subtraction and simplify. So, ang technique lang dyan is yung LCD mo, sabi ko nga, i-multiply mo na lang to. 1 times x plus 3. So, x plus 3 na lang yun. So, yun. Divide x plus, nangyari. X plus 3 divided by 1 multiply by 2. Ito, dinivide mo rito.
x plus 3 pa rin. X plus 3 times 2. So that's 2 times x plus 3. So ganun ulit. X plus 3. Ito, dinibid mo na x plus 3. So that's it cancels out. Times x dx. So distributive property. So 2x plus 6 plus x plus 3. Add similar terms. Similar terms sabihin number with variable to number with variable, and number to number with variable to the nth power. Kung 2 dapat sa 2 mo lang din i-add. Ganun lang yung add similar terms. Okay. So yung pala ilalagay ko rin dapat dito. Addition of similar terms. I think sana nailagay ko siya. Ayun. So yun 3x plus 2x, yun lang pwede mong i-add. Yung pwede i-add yun sa iba, diba? Number to number. So yun yung rule. Okay, so yun x squared plus 2x squared, 3x squared. Yun lang pwede mo i-add. Okay, so 3x plus 6 over x plus 3. Ang malilito doon sa mga ganyan, 6 yan. Okay, ganyan talaga ako magsulat. Okay. 45. So sa 45, x, ito naman factor. So sabi ko nga, i-multiply mo lang yung kanyang LCD. Okay, so dito ayan, ganyan na lang. Kasi actually ang LCD niyan is ito na lang. Pero to retain what I've said earlier na multiply na lang para wala na lituhan, i-multiply natin. Kasi later on, mawawala din naman yan. Magka-cancel out din yan at ito na lang yung matitira later. Okay, so x plus 1 divide mo dito. So cancels out x, 1 times x, so x. Copy the sign. Ganun ulit, x plus 1 squared. No, sorry, may 1 pala dito. Cancel out, i-multiply mo to dito. So that is x plus 1 plus. Ito naman. Ano ba yan? X plus 1 squared. Ito yun eh. X plus 1 divided by ito. Cancel. X plus 1 squared times 2. Okay, so 2 times x plus 1. So sabi ko nga, kung alam mong may common dito, common to, try mo nang disintegrate tong square root na to para mas madaling maintindihan. So 2 x plus 1 x plus 2 x plus 1 x plus 1. Ganyan. X plus 1 squared x plus 1. Okay, so sabi natin, kung may pares dito, kunin mo dito, ilabas mo. Kung parehas yung dalawa, kunin mo dito, ilabas mo rin dito. Siyempre magiging isa lang yan. So x plus 1, yan, kinuha. Since parehas to, ito yung common nila, ilabas mo dito. Then siyempre, tanggalin mo na to. Okay, so yun yung pinaka the best na explanation at yung mas madaling maintindihan. Okay, x plus, nawala na to rito dahil nilabas na siya. Ayan na, 2x plus 1. Okay, cancel. So ganun din. So sabi ko nga, parang ano yun yung kanta nila na babalik ka rin. So ganun din yun. Kahit sabihin mong ito yung principle mo, yung principle lang iba, mabilis lang, LCD, dun ka rin naman babagsak eh. Mas mahaba lang na konti yung ginawa mo. Okay, so ito, distribute mo to, so that will be x plus 2 x plus 1 x plus 1 squared.
add similar terms. 3x plus 1 divided by x plus 1 squared. So yun yung sagot. Sorry. It becomes 2x times 2. Oo nga naman. 2 times x, 2x, 2 times 1, 2. Okay. Okay. So yan. Yun. Okay. Bayan ulit natin, baka sabihin nyo ang pangit ng sulat. Okay. Okay. So yan, perform the addition and subtraction and simplify. So yan, wala ka ng choice kundi ito kasi may 1, ito ay may 1. Pag walang fraction, syempre 1 lang nasa ilalim. So ito na talaga LCD mo, u plus 1. So u plus 1 divided by 1, u plus 1 times u, it will be u plus 1. Copy the sign. U plus 1 divided by 1, u plus 1. U plus 1 times 1, u plus 1 pa rin. U plus 1 divided by, ito naman yung denominator, u plus 1, cancel out, times u. So lahat ng mga nakaparenthesis, distributive property. So that would be u squared, u times 1 plus u plus u, ito yung u plus 1 plus u. U plus 1. Adding all these similar terms, ito squared, di pwede add, plus 3u plus 1 over u plus 1. So yun yung sagot mo. Okay. Okay, so yun, 51. So factor nito ay so copy muna natin to. Sorry. Okay. So ito x squared positive, so press positive. Factors nito are 4 and 3. Kahit saan mo ilagay dyan, kung nag-add yung dalawa, magiging positive 7. So yan yung factor mo. Okay, so yun. So pag ni-write mo to, yan. So sabi, sa iba, ito yung sinasabi ko, ito lang factor yan kasi may magkatulad to eh. Kung may katulad dito, for a method to be generalized to all, lagyan na natin ng isang method na pareha sa lahat. X plus 3, x plus 4, x plus 3. Okay, so magka-cancel out din yan sa huli. Para kahit anong problem ang lumabas, ito yung gagawin mong method. Hindi ka na magkakaroon ng isang method for this one, isang method dito sa kabila. Sa trabaho, ang tawag dyan kinukumon. Okay, so kinukumon mo yung proseso para pareha sa lahat, diba? Parang ganito. Paano ba? Sisimplihan na lang natin. Motor. Iibahin ko pa yung parts ng motor ko para sa ganitong klaseng Honda Beat kaysa Honda Click. So hindi na, pagpaparehasin ko na lang, kaha na lang yung pag-iibahin ko. So mga ganun, tinatawag na sa trabaho. So ganun din yun. Yung method is to multiply this one to be the LCD. Kasi magka-cancel out din yan at the end. Para kahit anong problem pa yan na mag-addition, mag-subtract ka, antimano, multiply ka lang na multiply. Okay? So yun. So parang hindi ko sinasabing magkakaparehas yung motor, ha? Ano lang yan, example. Okay, malalaman nyo din pag kung sino mag-engineer.
So yan, kino-commonize yung trabaho, parang ganun. Okay, so yun. X. So yun, so ganun pa rin. So i-divide mo to dito. Divide mo to dito. So that cancels out this one. Ito i-multiply mo dito. So that's 2x plus 4, x plus 3. So ito naman, i-divide mo naman ito. So x plus 3, x plus 4, x plus 3. So x plus 4, x plus 3. Okay, so cancel. Okay, so yun. Nag-cancel out. Okay, so pag nag-cancel out ka, ito na matitira, multiply mo sa 1. So that will be x plus 3. So yan sinasabi ko, ganun din kasi. Yung sagot magiging ganun pa din. Kahit sabi mo, ang hirap naman ng method mo. Yes, mahirap. Pero same root yung lalabas. No? So tulad yan, pag ito is common dalawa, ilabas mo lang to. So, pag nilabas mo to sa labas, so meron kang bracket dyan, ilalabas mo dito sa pinakalabas. Kung ano yung common sa dalawa, mawawala to. Okay, so x plus 3, 2 times x plus 4 minus 1. Siyempre wala na matira dito, 1 na lang. Then x plus 3, x plus 4, x plus 3. So cancel to. So distribute mo to. That will be 2x plus 8 minus 1 over x plus 4, x plus 3. That will be combine similar terms. Ito lang naman yung similar terms dyan. So 2x plus 7 over x plus 4 and x plus 3. Okay. Okay. So, tama ba tayo? Are we correct? Okay. So, next is wait lang. So, yan. Wait lang ha. Okay. So, yun pa rin yung factor nito ay to digest muna natin maigi. Ito ay x times x minus x. Tama? So, kung ano yung common dito sa kabila, sabi ko, ilalabas mo rito. So, common dito sa dalawa. So, mawawala to. So, that will be x minus 1. Correct. Okay. So, yun. Yan. So, yan yung so, yan yung LCD. Multiply mo lahat. Okay, so, dito, pag dinivide mo to, so, pag dinivide mo to, dito, so, ito is multiply mo rito. So, that's 2x minus 1, x minus 1. Okay. So, yun. Tapos, ito naman,
mahaba. Ito naman, so x minus 1, x times x minus 1 divided by x minus 1, that will cancel out. So ito na lang yung multiply mo dito sa 3. So that's 3 times x times x times x minus 1. So guys, hindi ko naman sinasabi na giyahin yung method ko, pero kasi dun sa iba na parang sa kung titingnan nyo kasi ang haba nga naman talaga, totoo yan. Actually kahit naman ako, ang hirap ng method na to. So we will try to solve na rin using yung yung isa pa. Okay, so ano nga tawag yan, to each of its own. Tama ba yung English ko? Depende sa tao kung ano yung saan siya komportable. English ko pa mali naman. Okay, so yun. Yan, so pag dinivide mo to rito, so ang factor kasi niya na ay x and x minus 1. Cancel to. Ito yung multiply mo dyan is 4x then x minus 1. Okay, divided by x then x minus 1 times x minus 1. Sabi ko nga i-multiply mo lang to yun yung LCD. So yun pa rin, may common sa tatlo, meron silang tagi-isa. So ilabas mo to dito sa naka-parenthesis, ilabas mo siya sa labas, then maka-cancel out lahat yan. Okay, that will give us x then x minus 1 2 ako ayan na magpalit sa pagiging eraser. Ayan. Okay, so x minus 1 plus natira is 3x. Dito ang natira, na cancel to, 4 na lang. X minus 1 x minus 1 cancel. So distribute to. So that will be 2x minus 2 plus 3x minus 4. X and x minus 1. Combine similar terms will be 5x. 2 minus 4, negative 6 over x and x minus 1. Okay, correct. Okay, so yun, burahin ko na. So dalawang method yun yung una, then yung pangalawa, which is I would agree na mas madali naman talaga. Real talk, mas madali talaga to. So kung nakita mo na yan na x plus x minus 1, tapos ito naman x and x minus 1, kung ano lang yung kung pares naman itong dalawa, kukunin mo lang yung isa, so yun yung LCD mo. Okay, then perform the rest. So that will be x and x minus 1 divided by x, cancel out, x minus 1 times 2 plus ito naman x na x minus 1 divided by x minus 1. Ito na tayo sa pangalawang term, cancel out x times 3, 3x. Ito naman x na x minus 1 divided by yung ito, which is x and x minus 1 din naman siya, diba? X multiplied by x minus 1. Sorry na lang to sa mga term ha, hindi nagmamadali lang kaya ganun ako magsalita. Okay, so cancel out 1 times 4, that will be 4. So yun lang, shortcut na to. Kung gusto, dalawa na lang tandaan nyo, gusto nyo pagka ganyan nakakita kayo ng common term, ito lang yung LCD mo, or better yet, gawin mo na lang yung long method para general, applicable sa lahat. Okay, so yun, pag sinimplify ko naman yan, dinistribute ko to, that will be 2x minus 2 plus 3x plus 4. Kaya pala
That's negative. So ito ay negative. That will be combining this one and combining this one. 5x minus 6 over x minus 1. So yun. Okay. Ako din nahirapan no, dun sa tekniko, pero kasi depende nga sa tao. Kasi pag nag-higher math na kayo niyan, ako madadami na to. Okay. So yan, so perform the addition and subtraction. So ganun ulit. So ang kanyang factors ay puro positive naman to. 2 times 1 lang naman yan. So 2 and 1. 2 times 1, 2 plus 1 pati. 2 plus 1 is 3. So tama. X squared, x, positive and negative to. Factors of 3 are 3 times 1. Ano dapat yung 3 and 1 para pag pinag-add mo is negative 2. So ano yung positive, ano yung negative? Negative 3 plus positive 1 equals negative 2. So negative 3 and positive 1. Okay, so yun. So okay, gawin ko yung second technique ha, na mas madali. Sumuko no. X plus 1, x plus 2, x plus 1, x minus 3. Yung mahirap kasi talaga magsulat sa graphic tablet. Okay, so yun. Ito yun, minus sign. Ito yung factors neto. Ito naman yung factors neto. So, mapapansin mo, common to dito. So, isa na lang ako kukunin mo, ano? Ito, x plus 2. Ito naman, x minus 3. So, kinumpara mo dito, ito yung mga unique. Ito yung common sa dalawa. So, isa lang yung kukunin mo. Pwede naman, lagyan mo ulit ng x plus 1. Either way, babalik ka dun sa tamang sagot. Basta tama yung ginawa mo. Okay? Okay, so yun. Yung dating gawin, x plus 1, x plus 2, x plus x minus 3. Divide mo dito. Ano yung factor niyan? X plus 1, x plus 2. Cancel. X minus 3 times 1, x minus 3. Dun ulit, x plus 1, x plus 2, x minus 3 divided by kung ano man yung factor nito. X plus 1, x minus 3. Cancel. X plus 2 times 1. Copy the sign of this one. X plus 2. Okay, so yun. So sabi dito, meron akong saan na yun? Meron yun yung i-distribute mo yung sign para hindi ka magkamali. Okay. At hindi ko na siya makita. Ayun. Okay, kala ko completing the square kasi ito pala yung completing the square. So ito, yun o, negative, dinistribute, kaya naging negative 4, negative times negative, naging positive. So ganun lagi. May parenthesis ka, i-distribute mo yung negative para hindi ka magkamali. Minus 3, negative 1 times x, negative x, negative times positive 2, negative 2. Eh, di safe ka na. Okay, so yun. Combining similar terms, it would be negative plus positive, that will be 0. Negative 3 plus negative 2, that will be negative 5. So equals to negative 5 over
x plus 1, x plus 2, x minus 3. Okay. Yan. So, 59. Okay, so malapit-lapit na tayo matapos. So, ito, pag ang ano lang yan ay x plus y, x plus 2 divided by x minus 1 over x plus 2. So, ang ano yan is compound fraction. No? So, sa kanina kasi, madali siyang simplify. But this one, kailangan mo munang isolve to. And saka mo i-reciprocate. So, paano yon? So, ganito yan. Taas muna. X plus 2. So, ilang naman ang LCD niyan. May 1 dito. So, multiply mo. So, x plus 2 divided by 1. X plus 2. X plus 2 times x. X plus 2. Ito naman. X plus 2 divided by x plus 2. Sulat natin para mas maintindihan. Cancels out. 1 times 1. 1. Ito naman. X plus 2 divided by 1, x plus 2 times x plus 2 minus, copy the sign lagi, x plus 2 divided by x plus 2, yan na yun, 1 siya, times 1, may 1. Okay, so okay na tayo. So that will be, distribute muna, x squared plus 2x plus 1, x plus 2, x squared plus 2x minus 1 over x plus 2. Sabi ko nga, gawin dyan, numerator will stay put. Kaya mo siyang multiply, ilagay mo to sa taas, ilagay mo to sa baba. Yan. So ang sagot mo ay x squared plus 2x plus 1 divided by x squared plus 2x minus 1. Okay. Diba? Ang usapan. So, yun pa rin. Nandito pa rin yung technique. I-multiply mo siya pag naka-divide yung dalawang rational expression. So, yun pa rin yung ginawa natin. Ginawang multiply, ni-reciprocate to. Okay? Okay, so dito sa simplify the compound fraction. So ito yung last nating problem for simplifying compound fraction. Then we'll proceed now with rationalization. Okay, so ito pag in-interpret mo lang siya ay magiging x over y minus y over x divided by 1 over x squared minus 1 over y squared. Okay? So, ang siste, so, yun. So, ang sinasabi ko, walang pagkakapares dito. So, multiply mo na lang yan yung LCD mo. Then, dito, ganun din, multiply, yan yung LCD. Multiply the denominators. Okay, so, this divided by this one, so, sulat natin. Divided by y, cancel out. X times x will be x squared minus y x divided by x, cancel out, y times y squared, copy yung sign. So naman x squared y squared divided by x squared, cancel out, y squared times 1, that will be y squared minus so x squared y squared divided by y squared, cancels out, x, ito yun ito nang galing, dinivide mo to by ito divided by ito, x squared times 1, that's x squared. So okay, so yun may division yan sa ilalim. So gawin mo na lang ganito, multiply, tapos i-reciprocal mo to, lagay mo to sa taas, lagay mo to sa baba. It will be xy squared over y squared minus x squared. Okay? So mukhang parehas no? So ang gawin natin ay
Kasi ito naman, alam naman natin na yung mga ganitong pagkakataon, pwede nating sabihin, so this is special case so hindi ko may tuturo kung paano to in a generic. Mayroon lang mga ganitong problem na it comes with practice na lang. Okay, so negative, pag nilabas mo kasi yung negative, yan, so nagiging, pag ginawa mo yan, ito yung lalabas. Tama ba ako? Okay. Yan, so negative 1 magiging negative 2, tama. Pag tinimes mo to, it will be positive y squared negative x squared. So okay, so pwede nating sabihin na x squared minus y squared over xy times x squared y squared over negative 1 x squared minus y squared, diba? So pwede nating makancel to, cancel yan. May matitira pa dito kasi 2 minus 1 is 1, xy over negative 1, so that's simply negative xy. Yan. So ito ano to, ano na lang yun, parang kalikutan ng utak nung nagsosolve ng math na o nga pala no, pwede pala itong gawing ganyan. So tandaan nyo na lang yung technique na to kasi maaaring susunod na mga problems lumabas ulit, but the concept is the same. So maaaring hindi man tumasolve ng iba, bumawi ka sa ibang mathematical problem, so hindi ganun po, same naman yung proseso. Okay, kataw lang na may trick key dito sa part na to. Okay, so last two problems. Rationalize the denominator. So anong sabi? Pagka ganyan, gayahin mo lang yung denominator kasi sa denominator nagkaroon ng radical, then ibahin mo yung sign, yung positive. Okay, so that will be distributive. Ito naman naka ganyan yan, multiply dito, then multiply dito. Yan, okay. That will give us 2 plus square root of 3 divided by 2 times 2, 4. 2 times square root of 3, 2 times square root of 3, 2 times negative square root of 3 times 2, negative 2 square root of 3, square root of 3 times square root of 3, positive, that will be negative square root of 9. So yan yung same na radical. Kung iba 2 yan, pwede mong i-multiply yung loob. Pero kung halimbawa 2 square root of 5 times 3 square root of 5, hindi pwede kasi magkaiba yung number, diba? So yun yung titignan. Okay, so cancel out to kasi magkaparehas lang siya, nagkaiba lang yung sign, magiging 0 lang to. 2 plus square root of 2 square root of 3 4 minus, what is square root of 9? 3. So yun, that will give us 2 plus square root of 3 over 1. Yun yun. So guys, ganito no, yung square root kasi ibig sabihin lang yan, bawa 9, ilan yung ano yung ito naka 2 yan ibig sabihin, ano yung number na pag multiply mo siya sa sarili niya ng 2 times in 9, yun yung 3. Now, halimbawa 27 cube root, ano yung number na pag multiply mo ng 3 beses ay magiging 27? So that's 3 times 3 times 3 equals 27. So 3 yung sagot. So ganun siya. Okay, okay, last one. So yan, rationalize the denominator. So kanina numerator, ngayon denominator. So copy pa rin, pero iniiba natin yung sign, ginagawa natin negative. So distributive property, it will be 2 square root of 2 minus 2 square root of 7
2 ito, multiply dito, then square root of 2 times square root of 2, square root of 4, kasi multiply mo yung loob. Square root of 2, ganyan yan yan, square root of 2 times square root of 7 minus square root of 7, square root of 14, kasi parehas na square root. Square root of 7 times square root of 2, positive square root of 14, square root of 7 times negative square root of 7, negative square root of 49. So that will give us ito, copy lang, square root of 4, 2, square root of 14, negative square root of 14 plus square root of 14, 0. Square root of 49, that will give us 7. 2 square root of 2, 7 divided by 2 minus negative 7, negative 5. Okay. Oh, meron pa palang dalawang number. Okay, go lang. So, rationalize numerator naman. So, ganoon pa rin. So, kanina puro denominator. So, ngayon, numerator naman. So, yun. Distribute. 1 times 1, 1. 1 times square root of 5, positive square root of 5. Negative square root of 5 times 1, negative square root of 5. Square root of 5 times square root of 5, positive times negative, negative square root of 5 times 5, 25. Ito naman, 3 times 1, 3 plus 3 square root of 5. Multiply ko dito, multiply ko dito. Copying the sign. Okay, so 1 plus square root of 5 minus square root of 5, 0 minus square root of 25 will be 5. Okay, so that will be negative 4 over 3 plus 3 square root of 5. Okay, so last na talaga 89. So ganun pa rin, multiply by the numerator which has radical sign. Okay, so square root of 2, negative nga lang, square root of r, negative square root of 2. So distributive property, sorry, ganyan siya, then ganyan. So r times r, square root of r squared minus r times square root of 2, square root of 2r. Okay, then ito naman, square root of 2 times square root of r, positive square root of 2r, square root of 2 times square root of 2, positive times negative square root of 2, that would be negative square root of 4 times 2. Ano naman, 5 times square root of 7, 5 times square root of r, so that will be 5 square root of r minus 5 times square root of 2, that will be distributive kasi yan, square root of 2, it will be 5 square root of 2. So dito, cancel out kasi negative plus positive pares yung value 0. Square root of r equals r, square root of 4 is 2, copying the sign, divided by 5 square root of r minus 5 square root of 2. Sabi nila common daw to, pwede mo to ito ilabas sa parenthesis, tapos mawawala na daw yan dito. Okay, so that will be r to, actually pwede nang hindi i-factor out, same lang naman. Pero sa mga naghahanap ng simplification, sa mga professor lalo, hindi gawin natin 5, tapos nawala na yan dito, so that leave us to square root of r, nawala na rin dito, so that's square root of 2. Yun na yun. Okay, natapos din tayo. So
Maraming salamat. Thank you for watching. So don't forget to like and subscribe yung YouTube. Yung Facebook page nasa description box. Okay? Thank you and ingat.